Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bakig. Taong 1974. Mambusaw, Capiz. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 18 anyos itong si Bakig. Sa murang edad nito, ay batak na ito sa pagtatrabaho dahil sa pagiging salat nila sa pamumuhay. Ni hindi nga ito nakatungtong ng pag-aaral, gawa ng hindi yun pinahintulutan ng kanyang mga magulang. Walang kaso naman yun para kay Bakig dahil kahit papaano, ang importante sa kanya ay ang pagtatrabaho. Kung tutuusin, wala naman talaga siyang interes sa pag-aaral dahil para sa kanya, pagsasayang lamang ng oras ang ganoong gawain. Kung hindi ninyo na itatanong, itong si Bakig ay merong kapansanang nasa dugo na ng kanilang pamilya. Kapag siya ay nalilipasan ng gutom, nanginginig ang kanyang buong katawan at bumubula ang bibig. Meron ding ganoong karamdaman ng kanyang ina, kaya hindi nila ito gaanong pinagtatrabaho sa bukid. Ang tanging nagtatrabaho lamang noon ay ang kanilang padre de pamilya at silang dalawang magkapatid. Mahirap man noon ang trabaho nila sa bukid, subalit kailangan nilang magsumikap alang-alang sa kanilang pamilya. Kung hindi kasi sila magbabanat ng buto, wala silang malalapitan sa kanilang baryo, gawa ng halos ang karamihan sa mga tao doon ay merong galit sa kanila. Pinagbibintangan kasi sila noong pamilya ng mga mangkukulam kahit wala namang patunay at ebidensya. Kahit si Bakig noon ay makapagsasabi na malinis ang kanyang ama't ina sa kadahilanang hindi niya pa ito nakikitang gumagawa ng kakaiba sa kanilang tahanan. Dahil patuloy sila noong ginugulo sa kanilang baryo, kaya napagpasyahan na lamang ng pamilya ni Bakig na huwag na lamang pansinin ang mga ito. Hanggang sa lumipas noon ang taon, at nasanay na nga itong mamuhay sila Bakig sa baryo na walang kinikilalang tao. Isang araw, habang nagtatanim ng palay itong si Bakig, napansin niyang merong kinakausap na panauhin ang kanyang ama. Hindi niya noong maiwasang magulat sa kadahilanang yon ang unang beses na makita niya itong kumausap ng hindi nila kapamilya. Matapos nitong makipag-usap, agad din naman itong bumalik sa lugar na pinagtataniman nila. "Tay, sino ho yun?" Nagtatakang tanong ni Bakig. Yun ba? Pinsan ko yun, anak. Naligaw ata dito sa lugar natin." Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong ipinagpatuloy ang kanyang mga iniwang gawain. Ilang araw pa ang lumipas, muli na namang bumisita sa kanila ang panauhing yon. Maigi itong pinagmasdan noon ni Bakig upang kahit papaano'y makita niya sa pagmumukha ng lalaki ang pakay nito sa kanyang ama. Hindi kasi siya noon kumbinsido na kapamilya nga nila ito. Sa pagpapatuloy ng pakikipag-usap ng kanyang ama, maraming naririnig noon si Bakig na hindi pamilyar sa kanyang pandinig. Animoy gumagamit ang mga ito ng ibang diyalekto upang maikubli ang kanilang pinag-uusapan. Matapos nitong mag-usap, agad din namang nilisan ng lalaking yon ang kanilang pamamahay na para bang wala itong pakialam sa pamilya ng kanyang ama. Dahil sa mga nasilaya noon ni Bakig, kaya hindi na niya napigilang magtanong ng magtanong sa kanyang ama tungkol sa lalaki. "Tay, sino nga ho yun?" Pangungulit ni Bakig.
Ninais talagang ulitin yon ni Bakig sa pagbabakasakaling madulas ang kanyang ama ukol sa pagkatao ng lalaking bumibisita sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, sumagot naman ang kanyang ama ng, "Kung nais mo makilala ang lalaking yon, itanong mo sa iyong ina." Nang marinig ito ni Bakig, agad din naman niyang tinitigan ng kanyang ina na nagmamasid sa kanilang dalawa. Nang mapansin ng kanyang ina ang pagtitig ni Bakig, bigla din namang lumapit ito sa kanya habang dahan-dahang nagwiwika ng, "Kapag may oras ka, Bakig, ilalahad namin ang lahat para ikaw ay malinawan." Dahil sa mga katagang kanyang mga narinig, ay halos napuno ang kanyang isipan ng mga katanungan. Halos hindi niya kasi noon maunawaan kung bakit bigla na lamang nagkaroon ng bisita ang kanilang pamilya noong mga panahong yon. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, doon ipinagtapat sa kanya ng kanyang ama ang madilim na sikreto ng mga ito. "Anak, totoo ang kumakalat na sabi-sabi dito sa baryo. Pamilya talaga tayo ng mangkukulam. Subalit wala kaming balak na ipamulat ang aral na ito sa iyo at sa iyong mga kapatid. Malaya kayo kung ano ang gusto ninyong tahaking landas. Basta ang mahalaga, lumaki kayo ng maayos at may kakayahan upang magtayo ng inyong mga sariling pamilya." Wika ng kanyang ama. Nang marinig ni Bakig ang pagtatapat nito, ay halos hindi niya magawang makalunok ng kahit isang butil ng kanin. Hindi niya kasi noon lubusang maisip kung bakit naging totoo ang mga usap-usapan tungkol sa kanila doon sa baryo. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-umpisa nang magkwento ang kanyang ina tungkol sa kani-kanilang mga buhay noong sila ay magkasintahan pa lamang. Ayon sa ina ni Bakig, na bago pa man sila tuluyang maging magkaisa, ay alam na niya ang madilim na sikreto ng kanyang asawa. Pilit nila itong itinago sa kanilang mga kababaryo, subalit hindi talaga nila nagagawang pigilan ang pagdating ng araw na kung saan wala na silang pagpipilian kung hindi ang gamitin ang kanilang mga aral. Dagdag pa ng ina ni Bakig na marami ng pinatay noon ng kanyang ama, maipundar lamang ang kanilang pamamahay at pamilya. Maging ang mga alita noon sa lupa ay nagawa nitong patahimikin dahil lamang sa aral niyang tangan-tangan. Kaya rin sila noon nagkaroon ng bukiring pinagsasakahan ay dahil din yon sa abilidad ng kanyang ama na mangkukulam. Nang marinig ni Bakig ang mga sinabi nito, doon na niya nakumpirma na nagsasabi nga ito ng totoo. Nay, sino naman yung lalaking yon?" tanong ni Bakig. "Tulong yon, anak, na hiningi ng iyong ama sa angkan nila," sagot naman ng kanyang ina. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong tumahimik dahil sa pagtitig sa kanila ng kanilang padre de pamilya. "Shh! Tahimik!" wika ng kanyang ama. Matapos ang kanilang pag-uusap, napagpasyahan nilang pumasok na sa kanilang silid upang magpahinga. Kahit magkatabi lang noon si Bakig at ang kanyang ama, hindi niya ito nagagawang kumprontahin sa kung ano ba talaga ang hinaharap nitong problema. Hanggang sa sumapit noon ang pangatlong araw at doon na nga napagtanto ni Bakig ang mga problemang pilit itinatago ng kanyang mga magulang. May iilan kasing panauhing nasisipat noon si Bakig sa kanila na para bang nagmamanman sa kanilang mga gawain. Bilang walang alam si Bakig sa lihim na karunungan
kung kaya't nagawa niyang ipagsawalang bahala ang kanyang mga nasisilayan. Subalit ang pagsasawalang bahala niyang yon ay isang pagkakamali sa kadahilan ng grupo pala ng mga aswang ang kinakaharap na kalaban ng kanyang ama. Isang hapon, habang nagmamasid si Bakig sa kanilang bakuran, bigla na lamang siyang napatayo nang makasipat siya ng 2 kalabaw na nakatitig sa kanilang pamamahay. Saktong kakauwi lang naman noon ng kanyang ama, kaya agad din naman niya itong tinawag upang ipagbigay alam ang kanyang mga nakita. Nang makalapit na sa kanya ang kanyang ama, laking gulat na lamang ni Bakig nang masipat niyang ang 2 kalabaw na minsan niyang nakita ay tuluyan ng naglaho. Kasabay ng paglaho nito ay ang pagsilay niya naman ng 2 matanda na naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Nang tuluyan na itong makalapit sa kanilang bakuran, ay nagwika ang isang matandang lalaki ng, "Malbar, wala ka pa bang balak na sumunod sa aming nais? Simple lang naman ang kailangan namin sa'yo. Kaya mas mainam na sumunod ka na lang para wala ng gulo. Kawawa naman itong mga anak mo kung patuloy ka magmamatigas." Hindi ako nagmamatigas. Sadyang ayoko lang na makisawsaw sa hidwaan ng 2 magkaaway na angkan. Kung nais ninyong patayin ang puno ng inyong kalaban, gawin nyo ito sa sukdulan ng inyong kakayahan. Huwag nyo na akong idamay dahil tahimik na akong namumuhay. Sagot naman ng ama ni Bakig. Nang marinig ito ng 2 matanda, panay lang naman ang pagtawa nito na parabang merong nakakatawa sa seryosong wika ng ama ni Bakig. Ilang minuto pa ang lumipas at sumagot naman ang isa sa mga ito ng, "Kami ay nagpapatulong lamang sa iyo, Malbar. Masama bang humingi ng tulong sa dati naming kaibigan? Alam kong kaya mong patayin ang pinuno ng kalaban naming aswang. Kung ito'y iyong nanaisin, pag-isipan mo ng mabuti dahil yan ang magdedesisyon sa hinaharap ng iyong mga anak." Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong nilisan ang tahanan nila Malbar. Halos hindi na noon magawang makapagsalita ng kanyang ama sa kadahilan ng maraming katanungan ang pumapasok sa kanyang isipan. Sa pagsapit ng kanilang panggabihan, pilit nilang pinag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Ayon kay Malbar, na noong mga panahong nasa ilalim pa siya ng pangangalaga ng kanyang mga magulang, ay sila na ang nagsisilbing lapitan ng mga aswang sa mga panahong meron itong kinakaharap na sigalot. Maihahalin tulad mo ang pamilya nila Malbar sa isang albularyo, ngunit sila ay panig lamang ng kaliwa. Sa pagtagal ng panahong gano'n ang gawain nila, natutunan na silang makilala ng iba't ibang nilalang sa ganoong larangan. Marami na din silang nakasundong nilalang, subalit ang lahat sa mga ito ay nais lamang silang gamitin upang patayin ang kani-kanilang kaaway. Hindi kasi mahirap para sa pamilya noon nila Malbar ang pumatay ng kapanig nila sa kadahilan ng alam nilang wala itong kahit na anong proteksyon sa kanilang mga katawan. Hanggang sa pagdating ng araw na nawala na ang pamilya ni Malbar at napagpasya na niyang itigil na muna pansamantala ang kanyang nakagisnang gawain. Sa ilang taon niyang pananahimik, meron pa rin siyang tinutulungang angkan, subalit ito ay madalang lamang. Dagdag pa ng ama ni Bakig na ang lalaking bumibisita sa kanila ay isa ring mangkukulam na hinihingian niya ng tulong upang ito ay makasangga sa oras ng panganib. Mga anak,
Asahan nyo na ngayong Biyernes. Dito na yon titira. Huwag kayong mag-alala dahil mabait naman ang lalaking yon. Wika ng kanyang ama. Matapos nilang mag-usap, agad din naman silang nagsihigaan upang maaga silang magising kinabukasan. Sa pagsapit ng Biyernes noong mismong linggo, hindi nga nagkamali ang ama ni Bakig sa kanyang sinabi. Hapon na dumating ang lalaking yon, kaya na may sakto ito sa pag-uwi nilang mag-ama. Jo, salamat naman at hindi mo ako binigo. Siya nga pala, hetong mga anak ko, sina Bakig at Makoy. Wika ng ama ni Bakig. Matapos ang kumustahan, agad din naman silang pumasok sa loob ng kanilang pamamahay. Doon na nila ipinagpatuloy ang pag-uusap, gawa ng marami umanong nakikinig sa paligid. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng dalawa, doon nalaman ni Bakig ang tungkol sa kinakaharap nilang problema. Ayon kay Malbar, na nagbabadya umanong makipagdigma ang dalawang angkanang mga aswang dahil sa hindi nito pagkakasundo sa bawat sakop ng kanilang teritoryo. Ang digmaang yon ay maaari nilang ikadamay sa kadahilanang maaari silang pagbuntungan ng galit ng angkang patuloy nilang tinatanggihang bigyan ng tulong. Dahil sa pagbabadya ng panganib sa kanilang pamilya, kaya ninais na ding maghanda nila Malbar sa nalalapit na digmaan ng mga aswang. Ang digmaang yon ang magtutukoy sa bagong pinuno ng dalawang teritoryo sa kanilang mismong lugar. Ilang araw pa ang lumipas, marami ng pagpaparamdam sa kanila ang ginagawa ng mga aswang. Wala ring patid ang pagpunta ng mga ito sa kanilang pamamahay upang sila ay patuloy na hikayating umanib sa kanilang angkan. Subalit, kahit ilang beses nilang bisitahin si Malbar, bigo ang mga itong makuha ang sagot na papabor sa kanilang nais. Hanggang sa dumating ang puntong hindi na nakapagtimpi ang mga aswang sa patuloy nilang pagtanggi sa nais ng mga ito. Simple lang naman Malbar ang nais namin. Ngunit bigo kang ito ay sundin. Kung gayon, ito lamang ang patunay na hindi ka na namin kakampi, bagkus ay kaaway. Maghanda ka Malbar, dahil hindi magiging payapa ang iyong pamilya sa mga susunod na araw. Kung matatalo lang naman kami sa digmaang aming kinakaharap, mas mabuti pang isama ka na din namin sa hukay. Wika ng matandang lalaki. Gawin ninyo kung anong nais ninyo at kami na may maghahanda. Hindi ko nais na kayo ay labanan, subalit ako'y inyong pinipilit. Sagot naman ng ama ni Bakig. Matapos nitong makapagwika, agad din naman itong sinara ang kanilang pinto upang ipakitang hindi sila natitinag sa mga pagbabanta nitong ginagawa. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na nga nag-umpisang maglagay ng mga pangontra sila Malbar upang maitaboy ang mga aswang na maaaring gumambala sa kanilang katahimikan. Bilang mga taong panig ng kaliwa, ay hindi nila maipagkakailang napakapeligroso ng kanilang gagawing pakikipaglaban sa isang angkanang mga aswang. Bukod sa wala silang magagamit na mga usal, alam din nilang baliwala ang kanilang mga pangontrang ibinaon sa lupa. Nais man nilang humanap noon ng tulong, subalit alam nilang patuloy silang tatanggihan ng mga albularyo. Nang marinig ito ni Bakig, napagpasyahan niyang siya ang hahanap ng tulong sa albularyo upang maisalba ang kanyang mga magulang kahit papaano. Sa bawat araw na dumaraan, patuloy namang naghahanap si Bakig ng malalapitang albularyo na siyang makakatuwang ng kanyang mga magulang.
Habang lumilipas noon ang oras, pansin ni Bakig ang pagkakaroon ng napakabigat na presensya sa loob ng kanilang tahanan. Marahil ay dahil yon sa mga pangontrang itinanim ng kanyang ama upang labanan ang angkan ng mga aswang. Lumipas pa ang ilang linggo. Doon na nga nag-umpisang magparamdam sa kanila ang mga aswang. Ayon kay Bakig, na sa unang araw na pagpaparamdam ng mga ito ay halos butasan na ang dingding ng kanilang bahay dahil sa labis na pagpupumilit. Ang ipinagtataka lamang niya ay kung bakit hindi nakakapasok ang mga kamay ng aswang noong nabutasan na nila ang dingding ng bahay. Dahil sa takot noon ni Bakig, pilit siyang dumikit sa kanyang kapatid upang kahit papaano'y maibsan ang kanyang takot. Hinanap niya din noon ang kanyang mga magulang, subalit bigo siyang ito ay matagpuan. Hanggang sa napagpasyahan ni Bakig na tunguhin ang kusina ng kanilang bahay upang hanapin ang kanyang tatay. Subalit bago pa man niya noon narating ang kanilang kusina, bumungad na sa kanya ang 3 taong nakahiga at walang saplot sa buong katawan. Habang nakahiga sa papag ang mga ito, patuloy ang kanilang pag-oorasyon ng mga katagang hindi maintindihan ni Bakig. Dala ng kuryosidad ng bata noon, ninais niyang magsindi ng gasera nang sa gayoy makita niya kung sino ang mga taong nakadapa sa papag. Nang tuluyan na niyang masindihan ang gasera, laking gulat na lamang ni Bakig nang makakita siya ng mga aninong figura na nakalutang sa itaas ng kanyang mga magulang. Patuloy lamang ang pag-iikot ng mga ito na parabang sila ang nagsisilbing panangga ng kanilang tahanan. Dahil sa pagkakaroon ng liwanag sa kanilang bahay, kung kaya't nabulag ni Bakig ang mga figurang yon, na siyang naging sanhi upang mawala ang kanilang proteksyon laban sa mga nilalang. Bakig! Ano bang ginagawa mo? Sigaw na tanong ng kanyang ama pagbangon nito sa papag. Kasabay ng pagbangon nito ay ang pagpasok naman ng iilang aswang sa loob ng kanilang pamamahay. Wala nang nagawa noon sila Bakig kung hindi ang lumabas upang lisanin ang kanilang pamamahay. Ngunit sa paglabas nila ng kanilang tahanan, bumungad sa kanila ang hindi mabilang na mga aswang na nagmamasid sa buong paligid. Malbar! Binalaan na kita ngunit hindi ka nakinig. Ngayon, lasapin mo ang galit ng aming angkan! Wika ng isang aswang. Kasabay ng pagwika nito, ay agad naman nilang pagsipulasan sa paligid nang makarinig sila ng pag-usal ng isang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pagsilay ni Bakig sa daanan patungong baryo, nasipat niya ang isang matandang manggagamot na hiningian niya ng tulong. Habang naglalakad ito papalapit sa kanya, panayang pagtaas nito ng isang nagliliwanag na krus na parabang ito ang nagtataboy sa mga nilalang. Nang tuluyan na itong makalapit sa kanilang kinaroroonan, doon na ito nagwika ng, Iyo, ayos lang ba kayo? Matapos nitong makapagsalita, panay naman ang pagsipat nito sa mga magulang ni Bakig na parabang natutunugan itong nasa panigyo ng kaliwa. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan na nilang lisanin ang lugar na yon ng tahimik. Kahit nagmamasid noon ang mga aswang sa paligid, hindi ito alintana nila Bakig sa kadahilan ng hindi naman nagagawa ng mga ito ang lumapit. Nang tuluyan na nilang marating ang pamamahay ng albularyo, nakiusap silang makisilong muna sa loob nito. Kahit ibang-iba ang nararamdaman noon nila Malbar,
pinilit nilang pumasok sa loob ng pamamahay nito upang maging ligtas sa paglipas ng gabi. Habang naroon sila sa pamamahay ng albularyo, napansin nilang hindi gaanong nakakalapit ang mga aswang kahit hindi nagbibitaw ng mga usal ang taong yon. Manong, papaanong hindi nakakalapit ang mga aswang sa bahay nyo na wala naman kayong orasyong binibitawan? Tanong ni Malbar. Pananalig ang sagot sa katanungan mo, iho. Kapag meron ka nito, irerespeto ka ng mga demonyong pumapaligid sa iyo. Yan ang isang bagay na wala sa inyo at sa iba nyo pang mga kauri. Kailan may hindi mangingibabaw ang mga demonyo sa mga nilalang na nasa panig ng Panginoon? Sagot naman ng albularyo. Nang marinig ito ni Malbar, ninais na lamang nitong huwag sumagot sa kadahilanang alam niyang totoo ang sinasabi nito. Kinabukasan, maaga pa silang nagpaalam sa albularyo upang bumalik na sa kanilang tahanan. Pag-alis ng lalaking hininga ng tulong noon ni Malbar, pinili niyang isuko ang kanyang mga gamit upang magbagong buhay. Pasikreto niya itong ginawa para na may hindi siya matunugan ng iba niyang kauri sa larangang kanyang kinamulatan. Nang maisuko na ni Malbar ang lahat ng kanyang gamit, doon na siya nag-umpisang umaral ng mga karunungan ng Panginoon. Sa paglipas ng taong nasa panig na ng kanan itong si Malbar, dahan-dahan na nilang naramdaman ang kasaganaan. Tila ba magmula noong tinalikuran niya ang alam niyang aral sa kaliwa, ay bigla na lamang silang sinwerte sa hindi maipaliwanag na dahilan. Dahil din sa pagkilala ni Malbar sa Panginoon, kung kaya't unti-unti na silang pinapansin sa kanilang baryo. Nagkaroon na din noon ng kaibigan si Bakig at maging ang kanyang mga magulang. Ang bukiring kanilang sinasakahan noon ay biglang lumago at patuloy na nagkakaroon ng malulusog na ani sa tuwing sumasapit ang gapasan. Hindi na din sila noon nagambala pa ng mga aswang dahil sa pagkakaroon nila ng mga pangontra sa kanilang pamamahay. Sa pagkamatay noon ng ama ni Bakig, tuluyan na ngang naputol ang nananalaytay na ugat ng mangkukulam sa kanilang pamilya. Napagpasyahan na din noong maging isang manggagamot upang maipagpatuloy ang nasimula ng kanyang ama. Magpahanggang ngayong kasalukuyan, sariwa pa rin sa alaala ni Bakig ang sarili nilang karanasan na pamilya ng mangkukulam kontra ang kanang aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe ang ganda nito. Ito talaga yung mga gustong-gusto ko, yung kaliwa kontra kaliwa. Tapos ang ending, hingi sila ng tulong sa may aral sa kanan, di ba? Parang kahit anong gawin yung pagtatalo, lalapit at lalapit kayo sa taong may aral ng Panginoon, di ba? Kaya kagaya nga ng sinabi ng manggagamot, walang sino man ang mananalo sa taong nasa panig ng Panginoon. Napakaganda ng aral na yun. Ang simple lang ng linya ng manggagamot pero talagang alam niyo yun, tatatak eh. Tsaka common sense na lang, di ba? Wala naman talagang nananalong kasamaan laban sa kabutihan eh. Kaya ang ganda ng kwento na to. Kaso lang, hindi siya series, isang bagsak. Kaya dito lang natin siya maririnig. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.